Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iman tu nak kemasan wagyang kutua taksa si kumas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si kumas diundi ka pamagusay Sheikh Abdurrahman Al-Aqal nagyang kutua isa ka gantang na miya request na meron ang mga moritian kay layamis ang kutua gantangan o paman na mararanis ang kutua gantangan amiyosar si kumas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayatak sa uno mga ulama na patka kupo o pamana sa kupo na giyang kayang bala lagi day na makapat ka mga kupo sa manuto na umapuno yan nagyang kutagantangan nagyuti tak sa ugantangan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa man yan nagii kasusuratan sa as-sa' ash-syar'i ay maanan yan nagantangan na yan sa iko agamatan ng Islam sa iko mas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyan ni tak sa iyan o pama na tepungan tanu o basaya kami nagyang kutua patimang kakupo orian yan na ilain tanop man piray kami nun margas o pamaka aya ipitra tanong nagyong kuta margas sa mana nakatayaw kurma na aya tanong imbagaya sampol agyang kai kurma aya sa manuto apa ako po saya nagyong kuta mateng ka ilima gyong kuta mateng ka ilima aya ilain ako nagyong ka ilima kan narambid niya sa mga titang ka kaplima so bismillah pagpunan tanong isa dua telo empat Masya Allah kata miya kapat kakupo na miya penuh yan puro ngagiang ka iya isa ka gentang nagitak sa samanai o mga tao aya pagusar niya nagyang kutua gantanga sip man kumargas na keta nga na meron nagyang iya giya mismo gantang na siya din mararani miyang yatud sa giyang kutua 2 ka kilo agong makalok so kabaya kung magay sa zakatul fitr amargas na upamasa ka na makapanigurado ka na sa giyang kutua 2 ka kilo agong makalok kahagi kadagalang kumagantangan tanong papagusaran kumyaw na mapiya din so madu ka kilo di nakalawanan sa mayto na dambeloy ang makalok sa balasan tanong ng Allah subhanahu wa ta'ala sa madakla mapiya pakandun gurano susalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.